Hindi bababa sa higit 9 na po ang naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkapangulo sa pagsasara ng filing ng COC noong October 8. At sa nagiging panukat ng Commission on Election o COMELEC, 90% ng mga naghain ng kandidatura ay babagsak sa tinatawag na nuisance candidate. Ang eksenang ito ay hindi lamang nakikita sa national election. Nagiging instrumento din ito ng panggugulo sa pagboto sa lokal na level. Kaya hirit ng ilang mambabatas, papanagutin ang mga nuisance candidate tuwing halalan. Ang House Bill number 9557 na layuning protektahan ang integridad ng electoral process ay inihain ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara. Anya, hindi maikakaila na ang intensyon ng mga panggulong kandidato ay makapandin lang ng mga botante. Yung objective ng bill is like yung mga na-declare na ng nuisance candidate at one point in time by the COMELEC, hindi na dapat silang umuulit. Kasi ang nangyayari minsan, na-declare ng nuisance candidate tapos sa susunod na election, nandyan na naman. Sa bersyon ng Kamara, papanagutin ang paulit-ulit o habitual na nuisance candidate na minsan nang naideklarang panggulo, ngunit palagian pa rin itong naghahain ng kandidatura. Pag na-declare ka ng nuisance candidate, hindi ka na pwedeng mag-file ulit sa susunod na election. And there are penalties, financial penalties that will be imposed if the bill passes, kasi nasa lower house lang to eh. Hindi bababa sa 100,000 piso ang iminumungkahing penalty sa nuisance candidate at sa maituturing na kakutsaban nito sa paghain ng kandidatura. Sa umiiral na batas ng Section 69 ng Omnibus Election Code, walang fine o penalty na ipinapataw sa mga panggulong kandidato. Pero sakaling ito'y maisabatas, bukod sa financial penalties, may kulong din na ipinapanukala ang Kongreso. Samantala, para sa mambabatas, may dalawang mukha naman umano ang rules ng COMELEC sa substitution. Maaaring opsyon ito para sa mga undecided pa na kandidato, ngunit nagdudulot din ito ng kalituhan sa mga botante kapag lumitaw na ang mga bagong pangalan na inakalang hindi hahabol. So, for me, at that, mga ganyan, justifiable yan. Yung mga reasons na you're still weighing the options. Mm-hmm. But again, now, it's being used to confuse, mislead, kung sino-sino lang ang magfa-file, tapos sa November 15, makikita mo yung talagang sino ang tatakbo. I think it's a democracy if elected officials, elected candidates like to use it. Siguro dapat maging indication yan sa mga botante, anong klaseng kandidato ang tumatakbo. Bukod sa absolute ban on substitution by political parties na inihain naman ni House Deputy Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro City, gumugulong na rin sa naturang panukala ang restoration ng old rule na inire-require na otomatikong pag-resign ng mga incumbent officials matapos maghain ng kandidatura. Paulo G. Santos, CLTV News.